All right. Actually, hindi ko alam kung paano ko ito umpisahan. Ang alam ko lang, meron akong nakikitang dalawang tao ngayon na maganda at kailangan kailangan natin sa ating bansa at sa ating bayan ano. Una, unahin natin muna itong si DJ Bantag. We're in Noong siya ay itinalaga ni FPRRD, talagang nagtrabaho na kaagad siya. Kung makita ninyo yung kanyang uh, dedication sa trabaho, kumbaga pananalita, uh, stricto uh, sa kanyang uh, trabaho, ay talagang iniisip niya yung kapakanan din nung halimbawa nung nakita nyo naman ano, iniisip niya na hindi dapat naka-idle itong mga PDLs na ito kasi kailangan maging busy sila meron silang productive na ginagawa kaysa makapag-isip sila na tumakas o gumawa ng mga bagay-bagay uh, inisip niya rin kung ano yung tama like uh, giniba ka agad yung mga kubuls which is naging problema For so many years, uh, even before, no, ginagawa nilang uh, lutuan ng kung ano-anong mga sangkap ng droga dyan. So, makikita talaga natin na from the very start na pinagkatiwalaan siya ni FPRRD, ginawa naman niya talaga ang kanyang trabaho. Ang problema nga lang, ano ho, ay uh, madalas kasi, uh, kung mapapansin ninyo, no, Madalas kasi sa mga government officials na ha, na gumagawa ng tama, madalas ginagawa ng issue, madalas sinisiraan, madalas kinakalaban. Nakita nyo naman anong ginawa nila kay uh, FPRRD. Mabuti na lamang kamo at nandito tayo na taong bayan na talagang sumusuporta kay FPRRD kasi for the duration of six months, nakita natin at ramdaman natin kung paano nila gustong gibain si PRRD. Pero hindi nila nagiba dahil nandito po tayong sumusuporta. And that's being, you know, uh, nakikita natin yun na nangyayari dito kay DJ Bantag. Gusto nilang sirain, gibain itong si DJ Bantag. Pero hindi nila na-anticipate na nandito pala tayo na susuporta at magmamatsyag sa kanilang mga ginagawa. Kaya nga, hindi nga nila, hindi na nila alam kung paano na nila ngayon tatakasan yung kanilang pinasok. Kasi, hindi naman basta-basta na pwede na uh, a na lang sila at babawiin na, ay hindi, gawa-gawa lang namin ito, hindi po pwede. Kasi akala nila siguro nung ginawa nila ng ganitong uh, eksena itong si DJ Bantag, akala siguro nila Walang kakampi, walang sasama kay DJ Bantag. Ang nakalimutan kasi nila itong si DJ Bantag. nagre-representa kasi ng mga common tao sa mga nangyayari sa mga walang kakayahan. Yung mga kagaya natin na common tao talaga. So, DJ Bantag uh, hindi sa kino-compare natin kay uh, Senator Raffy Tulfo but These kinds of people talagang kailangan natin sa ating bansa ano Alam nyo sa totoo lang to be honest, uh, I used to not like uh, Senator Raffy Tulfo. Bago pa siya naging senador, I didn't like uh, Senator Tulfo. In fact, naging binatikos ko siya ng binatikos kasi nga doon nga sa issue ng yung family, yung kanyang pamilya. But then Ah? Isa pa, isa pa yung naisip ko dun. Paano kaya kapag dalhin niya yung Tulfo brand of justice na sinasabi niya sa Senado? Eh, paano yan? E eh di, parang magiging ano na siya. Magiging judge na siya. Pero, ngayon ko nare-realize, maganda pala na dalhin niya yung kanyang estilo from Rafi Tulfo in action sa Senado. Kasi kita ninyo, nakikita natin na parang hindi naman siya lang talaga, pero siya yung talagang bukod tayo na nakikita natin talaga na walang preno, walang takot, na kinakalaban, ha? Hindi sa, alam iba kasi yung kinakalaban na naninira ka lang, eh. Iba yung kinakalaban na gusto mo lang ng gulo. Hindi, eh. Mararamdaman mo kasi sa mga kagaya nito, sila Bantag, sina Rafi Tulfo, mararamdaman mo na kakampi mo eh. Kumbaga, um, itong pinaka-example na lang natin dito sa uh, mandatory na PhilHealth natin. O, kita nyo kung paano niya ginigiba yung mga uh, nag, kumbaga, uh, ginigisa niya na for how many years tinuturing tayong o bayani. Pero bakit pinapasan lahat sa OFWs? O, kita nyo, nagigisa sila. Tapos itong recent na nangyari about sa Sibuyas. Uh, meron pang isang uh, no love loss sa'yo uh, uh, Katon Yeng kasi, ano, pero kung papipiliin kayong dalawa ni Senator Tulfo kay Senator Tulfo ako, bakit? Kasi mararamdaman ko sa kanya na ipi, ipi, ipinagtatanggol niya yung karapatan ng mga OFWs karapatan ng mga taong bayan kasi ikaw kasi nakita ko dito lately, dito sa ano mo Katon ano parang mas ano ka pa sa customs eh. Parang mas feeling ko pinagtatanggol mo pa yung customs in a way na meron naman talaga silang mga hindi magandang mga reputasyon. Hindi ko sinasabi na ano, pero you have to check it out. I'll give you an example. Sabi mo, eh, dapat naman kasi talaga nilang i-declare. Oo, kailangan nilang i-declare. Yan ay kung mas mahigit pa sa dapat. Halimbawa, pag may pera ka na more than 10,000, you have to declare. But below 10,000, you don't have to declare. Di ba may mga ganun? Ilang kilo ba ang kailangan mong i-declare? Eh kung isang tao, isang kilo lang ang dala niya, kailangan pa bang i-declare yun? i imaginein mo na lang, ah, tsokolate. Pag may dala-dala kang tsokolate mula sa ibang bansa, kailangan mo pa bang i-declare yun? Hindi na, di ba? Oh, yung ang ang punto lang kasi ni Senator Tulfo dito ano. At saka kasi Senator JV Ehercito dito. Ang punto lang kasi nila dito. Bakit kaagad-agad itong mga OFWs na gustong magtipid? Gusto lang naman magpasalubong. Kaagad-agad ang tingin ninyo is smuggler. Smuggling. 'Di ba? Ayun yung linya nila doon sa minidian nila parang smuggler. In fact, meron meron pa silang listahan nakasulat doon yung mga pangalan ng mga flight crew, mga stewardess, nakapangalan doon. Samantalang, dito, halimbawa, dito sa nahuli ng kush, na halos isang kilo, anong ginawa ng BOC? parang sinadyab. Sinadyaban ninyong putulin yung, uh, yung ano yun, yung, yung, kosto, uh, yung, yung ugnayan? Uh, sinadyaban ninyong putulin yung pag-iimbestiga para malaman kung para sasabihin ng korte ah kulang pa yung evidence bakit putol itong chain of uh, custody ninyo chain of commands, chain of, of custody that kung ano-ano pa bakit hindi yun ang ikokorek oh oh eh, because of that nakalusot yung anak ng uh, DOJ marami din diyan ang nagismagal. pero bakit sila nakakalusot samantalang itong mga flight stewardess. Sabi na natin, sige, sabihin biruin ninyo, matataas yung sahod nila. Pero, nakuha pa nilang magdala ng sibuyas, ng lemon, mula sa ibang bansa na alam nila na mas mura doon. Ibig sabihin, kahit mataas ang sahod nila, gusto pa rin nila makatipid. Hindi ba ninyo nakikita yung side angulo na yon kung saan ah, dapat sana ang tignan natin paano ba solusyonan ang pagtaas ng mga bilihing ito. Kung nasolusyonan yon, gagawin pa ba nila yon? Hindi na. Ang dadalhin nila, tsokolate na. Biruin niyo dati, ang daladala nila, tsokolate. Ang daladala ng mga OFW tsokolate. Ngayon, nakakatawaman, pero sibuyas, bakit? Pagka mahal-mahal ng sibuyas sa atin. Yun sana ang kailangan nating tignan. Kaya nga dito medyo naano ako sa iyo uh, ka to sobrang galit na galit ka pa sa dalawa. No, uh, parang very emotional ka pero nararamdaman mo ba yung nararamdaman ng na mga OFWs? I considered flight. I considered them OFWs kasi nasa ibang bansa sila. Nangyey ibang bansa sila. 'Di diba? Kasi hindi lang naman uh, flight stewardess ang gumagawa niyan, flight crew ang gumagawa niyan, pati yung mga OFWs na nakakaisip na makapagtipid sa sobrang mahal ng sibuyas at kung ano-ano pa, nagdadala niya sila. Ngayon, kung isang kilo lang naman yan at nilagay mo sa check-in baggage mo, kailangan pa bang i-declare yan? Is that, iyan ba yung amount na masasabi na smuggling na yon o sige, sabi na natin bawal. Okay, bawal. Pero, patas ba ang ginagawa ng customs? Bakit sila nakakalusot? Bakit ang dami-daming nahuli na nga nagsmuggle sila pero nakakalabas pa rin? Samantalang ito, tama naman yung dalawang senador na pinahiya. Bakit? May listahan nga ng pangalan ni eh. Ay, to be fair with you, katon yung tinakpan mo yung pangalan pero nakalagay doon yung mga pangalan. The mere fact na nilagay niya yung mga pangalan doon, kung ikaw, natakpan mo, ha? yung iba, hindi nila tatakpan yun. Nakalagay yung kanilang mga pangalan. At, yung sinasabi mo, Katon, yung na, parang nabastusan daw yung BOC dahil pinag, uh, ta, ano sinira-sira nila yung kanilang mga lemon, tinapak-tapakan nila kasi dahil daw baka kukunin ng customs. Eh, hindi mo ba alam? Given the reputations, Saan ba, saan ba dadalhin yung mga yon? Saan dadalhin yung mga hinuhuli? Dinedeclare din ba pag hinuli yan? Ito yung nadeclare at ito, dinala namin dito o ano? Hindi natin alam. Pagkamahal-mahal, magkano ba ang total? Oh, Pag-isahin mo ang total value nung uh, nakumpis ka na yan. Hindi biro din yung halaga niyan. Kaya sana, sabi ko nga eh, mabuti na lamang Meron tayong mga kagayan ni Senator Tolfo. At hindi lang naman sa usaping OFW eh, di ba? Doon din sa uh nakasagutan niya si uh uh si uh, Senator Cynthia Villar with regard doon sa yung sa magsasaka sa lupa-lupa issue, di ba? Tapos dito nga sa PhilHealth mandatory. Ba. Diba? Kaya sabi ko, we need yung mga ganitong public official na yung totoong nagtatrabaho. Sana naman, ah, huwag niyong gagawin kay Sen. Tolfo at yung mga iba dyan na nagtatrabaho nagbibigay talaga ng tamang serbisyo yung sa ginawa ninyo kay DG Bantag. Ah. Kaya nga sabi ko, kung ngayon lang ang eleksyon at tatakbo si DG Bantag, ewan ko lang, baka number one pa yan.